mapapanood ngayong Miyerkules ng gabi sa 1PH. Hatid sa inyo ng PLDT Home. After taking over her husband's place as Marikina's 2nd District Representative, Stella Quimbo is a neophyte lawmaker no longer. Like many lawmakers, her term at Batasang Pambansa was put to test by the pandemic. But unlike everyone, she has become the voice of economics in Congress Zoom calls. Quimbo is set to end her term with a re-election bid and an unresolved disqualification case from her previous opponent, such as the ongoing saga of local politics. In the run-up to the 2022 elections, we go local. We dive into the politics in your province, city, and barangay, and talk to the public servants who have a direct hand in shaping your community. I'm Taruc. And I'm Cheryl Cosim. As they say, all politics is local. Shoe capital of the Philippines. That's what we know about Marikina City. But did you know that during the Spanish era, Marikina was over 8 square miles of verdant farmland made fertile by the adjacent river? Marikina was, in fact, the biggest hacienda in the country, enjoying lush natural beauty and bountiful harvest yearly. These qualities paved the way for Marikina to become declared a mayorazgo by the Spanish government, and eventually as part of the province of Rizal when it was newly minted in the 1900s. Then later as a city of Metro Manila. From the time it emerged into a political unit, Marikina's growth escalated from rural bootstrapper to urban powerhouse. This, they say, prompted then-President Gloria Macapagal Arroyo to divide the city into 2 districts. In the 2nd district, there emerged a couple who are said to be among the list of formidable leaders Marikina has ever produced, Attorney Miro and teacher Stella Quimbo. Onlookers have said there could be no other couple more knowledgeable in taxation than this former UP Law debate team captain, and this economics expert who said she's actually an accidental politician. But as former Congressman Miro said, he's the movie producer and his wife is the actress. Now it's election season once again, and Miro has really passed the baton over to his wife, who up to now is actually facing a disqualification case. Will it be another whopping win versus her opponents? What other challenges would teacher Stella face if she gets to represent her beloved city again in Congress? Tonight, we welcome Marikina City 2nd District Representative and re-electionist Stella Quimbo. Good evening, Teacher Stella. Teacher Stella. Good evening, Jay and Cheryl. At sa lahat ng nanonood, good evening. Yun kasi ang tawag sa kanya, partner, no? Teacher? Oo, Teacher Stella. Kasi professor itong si, professor, si yes. Kong. Pero Teacher Stella L. Sakto pala, Kong, no? Na Stella L din talaga ang iyong pangalan. Oo. Pero simula muna Correct, kaya lang, tayo lang nakakatanda dun sa sister Stella L. Sa generation Kaya natin. Teacher Stella L na lang. Generation natin lang. Oo, may pelikula po para dun sa hindi nakakaalala at nakakaalam, no? May pelikula dati, Sister Stella L naman yun. Ate V. Ate V. Ate V yun. Ate V. Oo. Okay, kamustahin muna po namin kasi baguhan kayo eh. How was your first term in Congress? Mahirap for me kasi wala naman akong kabalak-balak talaga to enter politics. So, in fact, nag-substitute na lang ako on the 7th to the last 3. Wala talagang, it was really sort of an accident. Wala na talagang pwedeng tumakbo to replace my husband. So, naging ako. So, mahirap talaga. It was difficult for me to adjust. Pero kinaya naman, nanalo. And then eventually,
takot na takot ako kasi sabi ko parang hindi ko yata to magugustuhan. But then it turned out okay naman kasi tama-tama kasi I've been doing nagtuturo talaga ako ng mga subjects na related to policy making. Kaya parang naging very relevant siya to me. Yung mga hindi ko nagagawa dati nung nasa UP ako, parang all of a sudden, nagagawa ko pala. Parang ito na yung pinaka good way to influence policy. Kasi ikaw mismo ang gumagawa ng policy. Sabi niyo po mahirap, pero after po ngayong first term, yung parang nagdadalawang isip kayo if you really want to get into politics or not, masasabi niyo po ba that you've learned to embrace it at nakita niyo pong, teka, parang mas marami akong magagawa bilang kongresista? Tama. Kung ako itatanungin ngayon kung mahal ko trabaho ko, simpleng sagot, oo. And I did not realize that, na okay pala to be in Congress. Kasi yun na nga, it's really, nandun yung isa siyang very effective instrument to literally change the world, di ba? So kung ano yung mga patakaran na kailangan, especially now na meron tayong pandemic, dito pala talaga, this is the right place to be in. Partner, balikan ko lang ng kaunti, bago kayo pumasok sa politika, kilala kayo bilang Professor Stella, di ba? Paano po yung naging transition at anong kinalaman ni former Congressman Miro Quimbo sa inyong desisyon sa pagsabak sa politika? Nako, siya ang salarin. Siya talagang salarin. Yun na nga, so he termed out and nanghinayang talaga kami sa dami ng programa niya at ang gaganda talaga ng programs niya. So nandiyan ang education programs, health programs, mostly talaga related to social services. And naisip namin, if walang tatakbo to replace him, walang magpapatuloy ng kanyang programs. So ganun ka-basic. And na-realize niya, he didn't have to search far and wide. Ako pala yung logical na replacement. And then of course, syempre, yung image din ng isang professor kasi Cheryl, parang di ba yung masungit, ganyan-ganyan. Baka bawas boto yung professor. So parang mas nalalapitan ba yung teacher kaysa professor. So yun ang naging dahilan. And then ano naman, in the end parang carry naman, nakarelate ang mga tao. And pati ako, in fact, up to today, hindi naman Kong ang tawag sa akin. And sinabi ko, after I won, tinanong ako, will we start calling you Kong Stella? Sabi ko, hindi, Teacher Stella pa rin. Kasi once a teacher, always a teacher. At doon na nga po, sa inyong unang termino, hindi po maikakaila na you created a name. Hindi lamang po, ay asawa yan ni Congressman Miro Quimbo. Hindi nakilala ka na po as Congresswoman Stella Quimbo. Hindi ka ba nung una na-intimidate na, teka, paano ba ako gagalaw dito? Hindi ko tumundo. Professor ako. Pag ako nasa loob ng classroom, sige, kaya ko to. Pero ito, sa plenaryo, how was it? Mahirap talaga kasi actually, ina-attribute ko yan doon sa nagturo sa amin. Kasi the neophytes are encouraged to attend a 3-day orientation session. So, kinareer ko yan, nag-attend ako, hindi ako nag-absent. And natandaan ko yung isang lecture ni Deputy Speaker Boyet Gonzales. Isa lang natandaan ko dun sa sinabi niya, and very important. Sabi niya, huwag kayong magpa-intimidate. Huwag na huwag. Because once magpa-intimidate ka, tuloy-tuloy na yon. You will never speak. Naalala ko pa, the first time na nag-interpolate ako, wala akong kabalak-balak. Pero narinig ko, tinake up bigla ang excise tax on cigarettes. Matagal kong pinag-aralan yun sa UP. Nung ako ay isang professor, matagal kong pinag-aralan ang sin taxes. And so medyo kabisado ko pa So nung napakinggan ko na sponsor yon, I decided mag-interpolate ako. And so yun, ang binaon ko, yung advice ni Deputy Speaker Boyet, binaon ko yon, huwag kang matakot, sige, just go. And yun, and as it turns out, nung nag-interpolate ka, para kang nagbigay ng lecture sa mga kongresista, no? Sa kongreso. Well, nagkataon kasi talagang yun ang tinuturo ko sa UP So, it was right up my alley, ika nga. So, swerte. And yun, so yun ang binaon ko.
hopefully, nakatulong naman. At mukhang Nako. nagtuloy-tuloy na. Yung role ng iyong husband, ni former Congressman Miro Quimbo, paano kanya natulungan? Mayroon bang pagkakataon na humihingi ka rin ng, of course, ng advice, or meron kayong hindi pagkakasundo, or merong medyo discussion on certain issues? Nako, he's always there for me. Alam mo, nakakatawa rin yung isang basic rule niya, which I always remember. Sabi niya sa akin, Stella, isa lang ang rule, huwag kang tatanga-tanga. As in, ganun. Sabi ko, anong ibig mo sabihin? Huwag kang tatanga-tanga. You know, you always have to attend the sessions. That's why hindi ako ma-absent eh. Attend all the sessions. You have to make sure that you know what's happening. Kasi before you know it, biglang may tinitake up na bill na napaka-importante. And true enough, ganun yung nangyari dun sa anti-terrorism bill. Buti na lang nandun ako sa floor. And dun ko na-realize na ganun pala hindi yung batas na yon. And right there and then, while listening to the debates, dun ko na-realize that hindi ako pwede mag-guest dito. So yun, example yun ng huwag kang tatanga-tanga. Kasi kung tatanga-tanga ka at makatulog ka at hindi ka nakinig, hindi mo mamamalayan na boboto ka pala ng yes sa isang bill na ayaw mo. Ay, Teacher Stella, nako, eto, bilang isang neophyte congresswoman, ang naging test nga sa iyo yung inihain na disqualification case laban sa inyo. Balikan nga natin yung history nito. Saan ba nag-ugat ito? Well, kasi dati akong commissioner ng Philippine Competition Commission. And based on the law, meron dun provision na supposedly bawal tumakbo ang isang commissioner na nagtapos ng term or who left office. So, yun ang naka-indicate sa batas. Pero, unconstitutional yun, Jay and Cheryl. That's unconstitutional, which we challenged in court. So, nagkataon naman na nagkaroon ng TRO, Okay. very timely. And that's the reason for why nakapag-file naman ako. That's why now... Ganun lang yun, politika lang talaga. Do you see this sanay na as sa a political politika. harassment, Teacher Stella? Tingin niyo ba parang political harassment ito sa inyo? Dahil kulay pink ho yung ano natin, no? AirPods. AirPods. Oo nga po, pink tagging na, no? Oo. Pero kulay ko na to since 2019. Okay. Disclaimer, ha? 2019 matagal ko pa. lang to. Okay. Sige, pero tingin niyo, political harassment ito? Yan bang nangyari? Syempre sa aking punto de vista, sasabihin ko yes. Pero syempre sa punto de vista naman ng nag-file ng case, sasabihin niya karapatan niya. So okay lang. Par for the course, ika nga. We are unfazed. Okay. Sa ating pagbabalik, pag-usapan natin, okay, you're running for the second term. Usually yan, diba? Titignan natin, kamusta kaya yung performance sa first term para Track record. maka-second term. Oo. Hindi po ba? Ayan. At sabi mo nga, you've learned to embrace and love the job. That's why you're running for the second term. Kasi kung hindi yan, ayaw na, pababalikin na iba na ang pauupuin. We'll just pause for a short break. You're still watching All Politics is Local. Stick around. We'll be right back. Siksik sa entertainment, sports, at balita. Magsulit TV na. Digital at malinaw. May extra features pa. Siksik sa saya para sa buong pamilya. 890 pesos lang. No monthly fees. Kapamilya.
kapatid, kaibigan, kabalitaan, kakampi, kakwentuhan, kahit saan. Rated Corina, handa na ba kayo? Linggo, alas 7 ng gabi, dito sa 1PH. Bawat muka ng balita, bawat anggulo ng impormasyon, Hindi lang po kasi sa boto or sa pagbibilang pwede makaapekto ang kahit sino eh. Pwede rin by way of campaigning, giving campaign funds, suporta na pwede ibigay na buhos talaga. Baka peke yung mga binibenta, hindi natin alam kasi wala pong for commercial use pa po ngayon. Kaya nga po libre. Kaya pag meron kayong nahuli, i-report para ma-actionan agad. kanilang sisiyasatin at bibigyang komento. Dito kung saan bawal ang fake news. Sa totoo lang, Lunes hanggang Biyernes, alas 6:30 ng gabi, dito sa 1PH. Welcome back. You're still watching All Politics is Local. With us, Marikina City 2nd District Representative and re-electionist Stella Quimbo. Si Teacher Stella. Teacher Stella. Mas masarap pakinggan, Teacher Stella. Let's talk about the government's response to the COVID-19 pandemic. You have been generous in giving solutions and insights to issues surrounding health economics. What do you think is the biggest problem in our response? Teacher Stella. Simple lang po, bitin ang spending levels. Ang masasabi ko naman, wala naman po tayong masasabi dun sa direksyon. Tama naman yung direksyon, which is kailangan natin unahin yung health response. And then that's the only way na mabubuksan natin ang ekonomiya. Tama naman po yung direksyon, pero para sa akin, medyo bitin ng kaunti ang paggastos, particularly ayuda. Bitin na bitin po. Yun ang aking biggest frustration. Ako yung principal author ng Bayanihan 3, kasama ko si Speaker Velasco. And nag-propose kami ng ayuda sa bawat Pilipino, 1,000 pesos each. So, 108 billion pesos. No? So, yun bitin talaga ang ayuda na available. And alam naman natin talagang affected lahat ng Filipinos. Ang dami nawalan ng trabaho, ang dami mga negosyo nagsara. Pero wala nang ayudang available. So kumbaga, kung ano na lang ang natitira, barya-barya na lang po ang nabibigay na ayuda. That's one. And number two, pagdating sa health, bitin rin ang spending. Ano ang evidence? Yung pong allowances para sa frontliners, hindi na bayaran Hindi na bayaran ng buo. And at the same time, yung the moving forward, can you imagine, Jay and Cheryl, nung dineliberate namin yung DOH budget, walang provision kahit piso for the allowances for medical frontliners. Tama ba yun? Diba? Hindi ba't yun ang dahilan kung bakit talagang maya't maya may threat to leave the frontline. And when that happens, patay tayong lahat. And right nila yun. At kailangan talaga natin gawin. We need to really take care of them because they take care of us in return. Bitin na nga ang spending at meron pang corruption na nagbabanta dito sa ating kabanang bayan. Pag nabalik ka sa Kongreso, ito ba isa sa mga pagtutuunan mo ng pansin, yung pagsilip sa paggastos ng budget? Anong balak mong gawin? Halimbawang naupo ka ulit as Congresswoman. Alam mo, I think there's something fundamentally wrong with the way we draw up the budget. Kasi ano yung kumbaga evidence, no? Simple lang. Dadating yung budget sa atin last year, walang budget for vaccines. This year naman, dumating ang budget sa atin, walang budget for allowances. Wala rin budget for booster shots. Paano nangyayari yon? And ang usual na sinasabi nila, pagpasensyahan nyo na. Kasi nung sinubmit namin yung budget sa DBM, bandang March, hindi pa namin na-anticipate
na mangyayari ito. Hindi namin ma-anticipate na magiging allowed na pala ang booster shots. So hindi namin nilagyan ng budget. So ganun ang essence kasi ng budget is you're planning for the future. Pero the fact na our budget fails to cover for what will happen in the future, there's something fundamentally wrong with the entire budget process. Tingin ko early on, dapat kasama na ang Kongreso sa pag-determine kung ano ba talaga ang dapat na budget priorities. Kasi ako, all my life, government employee ako. All my life, nagtrabaho ako sa isang ahensya. Ang budget parang, sige, dagdagan mo na lang yan ng 10%, 5%, parang ganon-ganon na lang. Wala masyadong science So, ano nangyayari, in the end, is hindi mo nalalagyan ng tamang amount yung mga priorities mo. Nagiging parang uniformly, taasan na lang natin ng 10% o 15%, okay na yan. Bahala na ang DBM to approve, disapprove. Bahala na ang Congress na hanapin kung ano dyan ang mali. By the time that happens, it's too late. Or number two, it really requires so much from us from Congress to figure that out. Ang dumadating sa amin is 3 volumes, ganyan kataas. So, babasahin mo, titignan mo isa-isa. So, kailangan talagang i-effort na hanapin talaga yung mga mali. And by then, too late na. She doesn't sound first-termer, ano? Diba? Talagang... Akala ko nga, chairperson ng Appropriations Committee. Nagagamit yung pagiging magaling pagdating sa economics. Ano po, talagang nagiging mabusisi. At ganyan naman talaga ang mga professor, ang mga teacher, mga mabusisi. Okay. Akala ko, partner, sasabihin mo, ganyan talaga mga babae, mabusisi. Mabusisi din naman talaga kami. Parang bahay lang yan, yung budget sa bahay, diba? Oo, taga-budget, di ba? Kulang ang pamalengke, kulang ang pangkuryente, ano yun, sa papupunin. Oo. Paano aayusin? Saan magbabawas? Saan magdadagdag? Saang priority mo? Sa allowance ni Mister. Allowance namin ni Miro. Okay. Puntahan po natin ang inyong distrito, ang second district ng Marikina. Kung sakali man po kayong papalarin muli para sa second term, ano po bang concentration tingin nyo po na pwede nyo pang gawin para sa inyong distrito? Well, ang number one problem talaga namin, as you all know, is flooding. Ako, para sa akin talaga, kailangan natin ng permanent solution. Yung permanent solution which requires an infrastructure, there's an infrastructure aspect to it, and also behavioral change pagdating sa taking care of your environment. And these are 2 big things. So pagdating sa infrastructure, sa totoo lang, meron tayong master plan for flood control na na yan parang panahon pa ni President Pinoy, matagal na, pero hindi natin napapasatupad. Nandyan nga yung halimbawa, may dam para sa bandang Rizal. And actually, simple lang yung problema sa Marikina, na kami yung lowest point. So kami ang sumasalo ng lahat ng rainwater. So mula sa Sierra Madre, etc. So mula sa mga higher portions of the country, sa amin ang bagsakan ng tubig. Unfortunately, yung Marikina River, yung kanyang carrying capacity hindi malaki. So yung excess water nagiging baha. So ganun yung sort of simple explanation. So, kailangan makolekta yung tubig sa taas, which requires a huge dam. So, kasama yan sa flood control plan na matagal na, it's at least a decade old. Pero hanggang ngayon, hindi pa siya napapatupad. So, one of my bills is precisely to institutionalize a master plan for flood control, which requires obviously huge amounts of appropriation. So parang lumalabas po, for now, while waiting for that, ay yung disaster response, kailangan mas paigtingin. Ano ho ba ang tingin yung kailangan at pwedeng makipagtulungan, usually ang mga congressman sa ehekutibo, sa mayor, ano ho sa tingin nyo, paano pa mag-i-improve o kailangan i-improve ang disaster response po? Ang tingin ko, ultimately, it really has to be based on numbers. Whatever disaster response. Example lang, yung evacuation centers natin, laging napupuno.
ang tanong bakit? Hindi ba dapat naplano siya antemano? Dapat ang bawat tao, dapat bawat residente, alam mo na kaagad kung sakaling kailangan mong lumikas, dito ka sa school na to, dito ka sa kwartong ito. And therefore, alam mo na yung space na yon is only good for 10 individuals or 20 individuals. Dapat, naplano mo na for this particular school, na designated evacuation center, ang kaya lang niya na capacity is 200. Therefore, mabibilang mo ang mga individuals dun sa flood-prone area. So kung let's say 1,000 yan, ay di kulang yung isang school na 200 lang. So pero sa ngayon, parang hindi pa yan nagagawa or hindi pa na-perfect if ever may attempt na gawin yan. Kung kulang ang schools, why not designate other buildings? Or if in the end kulang pa rin yun, why not also private buildings? Diba? Why don't LGUs incentivize owners of private buildings? Pwede nilang sabihin, pag pinagamit ninyo ang rooftop ninyo or yung last floor ninyo for likasan, pag may baha, pwede kayo may tax holidays, things like those. Pero dapat yon, that's planned in advance. So, at the end of the day, parang infrastructure pa rin is a big part of it. Pero it includes both physical infrastructure as well as digital infrastructure. Kasi itong monitoring of evacuees and actual evacuation kapag may flood na, pwede naman gawin yan sa isang app, di ba? So sa ngayon parang hindi pa yan ginagamit, hindi pa ginagamit ang digital technology para mas maging efficient ang evacuation. Alright, maiba naman tayo. Teacher Stella, no? Isa kayo sa masugid na nagsulong na mabigyan muli ng prangkisa ang ABS-CBN. Hanggang ngayon ba, yun pa rin ang stand ninyo? Absolutely. Hindi tayo magpapalit ng stand dyan kahit anong mangyari. Kasi para sa akin, actually, it's a competition issue. Galing ako sa PCC, yung Philippine Competition Commission, na ang mandato is to make sure that there is healthy competition in any market. So ganun nung inalis natin ang isang major player sa media, inadvertently created a monopoly or a virtual monopoly. And that's bad for the consumers, di ba? So, kailangan talaga natin ng healthy competition kasi at the end of the day, yun yung magsisigurado na maganda ang mga shows na pinapanood. Di ba dati kung may pamilya, merong yung isa kapuso, di ba? Yung laging, there's always matching meron din naman pong between kapatid. networks. Meron magkapatid, of course, ngayon. Actually, Ngayon, na-monopolize diba, na ng kapatid nag-emerge niya. Pero, Hindi naman. Okay. Ayan correct, po. sorry. Ayan. Opo. Pero doon po sa mga hindi nakakaintindi, kasi nga po, may mga bumoto na ang sinasabi nila, usapang politika lang to, pinersonal lang ng kasalukuyang administrasyon kung bakit hindi na-renew yung franchise. Pero ang sinasabi din po na there were violations. Sa simpleng explanation po ba, were there really violations pero hindi naman po ba, hindi kinailangang humantong sa hindi pagre-renew ng prangkisa? Ano po ba ang inyong... Well, yun ang aking... Sige. Yun ang aking personal stand, no? Palagay ko, there is no perfect company. There is no perfect company. So, palagay ko, ABS-CBN is one of those na hindi perfect ang compliance sa lahat ng laws. But that doesn't mean you have to stop operating completely. Kasi kung may problema ka sa taxes, nandiyan naman ang BIR para to determine kung ano ba ang penalties, if ever, and how to move forward. Diba? Kung may problema sa ownership, nandiyan naman ang SEC, baka may mga penalties, and then again, anong gagawin to move forward? So, may ganun Kaya nga tayo merong iba't ibang government agencies, meron tayong iba't ibang business regulators. Precisely because maraming klaseng regulations na hinaharap ang bawat kumpanya. Alright. Yung hidwaan po ni BF at ni Marcy Chodoro, ano po ang stand ninyo? Well, again, I think ang pinag-awayan nila is tungkol sa baha. Hindi po ba? But pareho silang magaling. No, pareho silang magaling. At this point in time, I guess ang tanong nyo is saan ako pumapanig? Pwede. Actually,
Hindi pa kami nag-uusap. I haven't spoken to any of them. They haven't reached out to me yet. So, sa totoo lang, pero ako, based on my experience, I work well with the incumbent. Wala kaming naging problema in the last 2.5 years. So siguro, I'll end there. Mahirap pagsalita, but if there's anything that I can say, it's that. Okay naman kami ng incumbent, hindi kami nagkaroon ng problema sa aming pagtrabaho. We support each other sa aming mga advocacies and programs. Sa presidential balls, sino ang susuportahan ninyo? Pero bago mo sagutin yan, Kong, we'll just pause for a short break. You're watching All Politics is Local. Stick around. We'll be right back. Mga balitang mahalaga sa'yo. Mga balitang tungkol sa'yo. Kinumpirma ng Malacanang na may go signal na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbabalik classroom ng mga estudyante. Pinag-aaralan ng pamahalaan kung gagawing booster shot sa healthcare workers o gagamitin na sa mga menor de edad ang limitadong supply ng bakuna sa bansa. Extended na hanggang October 31 ang deadline ng voters registration. Tampok ang mga nag-iinit na balita tuwing tanghali. Yan po ang mga bumabanderang balita at public service sa tanghali. Ako po si Cheryl Cosim. One Balita Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali, dito sa 1PH. Nakatitiyak ang Human Rights Watch na mas dadanak ang dugo kapag isinapubliko ang listahan ng mga barangay officials na sinasabing sangkot sa droga nang walang sapat na basihan. Uy, Darna! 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 Ano to? Nasa watchlist ka. Watchlist di pa, oy. Ano mo mangyayari kung nasa watchlist siya? Ang alam ko, ginagawa nilang hit list yan. At marami dyan, pinapatumba nila. Good morning, madam. Delikado ba ako, madam? Madam, hindi nga ako adik. Madam, sino bang naglagay ng pangalan ko dyan sa watchlist? Hindi ko alam. Sa dami ng ginagawa ko, hindi ko niyan maalala. Magsasagawa kami ng investigasyon para malaman talaga kung sino sa inyong dalawa ang tunay na nagme-may-ari ng panty na yan. Kapag big ang problema, Pag napatunayan mo namang hindi ka nagda-drugs, ba't ka naman nila gagalawin? Mr. Roja! Bakla ka ba? Hindi po ko bakla, sir. Baka may tinatago ka dyang droga. Galit na galit ako sa droga, sa lahat ng klaseng droga. dapat big ang solusyon. Ang point ngayong araw din matanggal yung pangalan ko sa bullshit na listahan na yan. Makinig ka sa akin. Pag ikaw naging addict o pusher sa mata ng batas, totoo o hindi, walang makapagsasabi kung anong pwede mangyari sa'yo. Nagbibiro ka ba? Kapang! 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 Tuwang-tuwa ako sa'yo, animal ka. Wala akong kinalaman dyan, ha? Giatay. Mga adik kayo. Pinablockmail mo ba ako? Wala ka ng takas. Sir, dahil hindi po po addict. Totoo ba yan, Sus? Yes, sir. Totoo po yan. From the director of Die Beautiful and the Panty Sisters. Di ang bato! Ilong! Nasunta mo! Big Night! Hoy, ano pangalan mo, ano? Linda! Hindi niya. Mo. Ano pangalan mo? Joshua. A film by June Robles Lana. Joshua? Oh. Hi, Joshua. Ano, nagpapaanak ako dito, ha? Ang gulo nyo! Soon in cinemas.
Kumusta mga Paps? Jay Taruc po. Panoorin niyo po ang mga mahalagang balitang hatid namin sa inyo sa One Balita Pilipinas. Mag-rescan lang ng inyong digital TV boxes para patuloy na mapanood ang mga programa ng One PH. One Balita Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 ng gabi, dito sa One PH. Welcome back. You're still watching All Politics is Local with Marikina City 2nd District Representative and Re-electionist Stella Quimbo. Okay, sino ba? Tatanong ko pa ba, sino ba ang napupusuan mong ang dadalhin mo na presidential candidate? Well, sa akin, madali naman po yun kasi member po ako ng Liberal Party. So, syempre po, suporta po tayo kay VP Lenny. Alright. And actually, I know her. She's a friend, pamilya, nakatrabaho ng asawa ko. Schoolmate ko po siya. Pareho po kaming graduate ng UP School of Economics. Tapos magkaibigan din ng mga anak namin. So may personal ties din as well as professional ties. And at the same time, logical naman din po kasi active member po ako ng Liberal Party. Kahit na kasi na lang po kami sa Volkswagen ngayon na hindi naman po ako umalis na. Manggilan-ngilan na lang. Okay. Okay. So, Dito na tayo sa ating lightning round. Lightning round na tayo. Lightning round na tayo. Where we ask the questions. All right. Ayan. Okay, Kong. We ask the candidates on their stand on certain issues dito po sa lightning round. Simple lang po. Pro or anti? Economic Cha-cha, pro or anti? Very pro. Very pro. Bakit? Kulang na kulang talaga ang trabaho dito sa ating bansa. Kailangan natin ng dagdag na investors. And since kulang ang investment sa loob ng ating bansa, kailangan natin buksan ang ating pintuan and we need to attract foreign investors. And ang malaking complaint talaga nila is napaka-restrictive po ng ating constitution. They cannot even own majority. Di ba? Bakit ka maglalagay ng napakalaking pondo sa isang bansa if you cannot make decisions in that company? Kasi hanggang 40% lang ang pwede mong i-own doon sa stocks. So hindi ikaw ang major decision maker. Bakit ka maglalagay ng napakalaking pera doon? So they opt to go to Vietnam and other places in the ASEAN. So yun po. We need more jobs, and that's the way to go. We need to open up our borders. Pro or anti, Octa Research and DOH to join forces? Very pro din po ako dyan. Kailangan magsanib-puwersa po sila. Kulang ang capacity ng DOH. And at the same time, ang Octa naman is kulang sa accountability and transparency. So tingin ko dapat magsanib-puwersa sila. So you would have the three things, capacity, accountability, transparency. Tingin ko, champion na yun. Alright. Doon po sa policy ng no vax, no pay, ano po kayo? Pro or anti? Anti, for the reason that kulang ang supply. Hindi mo pwedeng i-impose na kung hindi ka bakunado, hindi ka pwedeng pumasok. Ang sasabihin sa'yo ng manggagawa, paano yun? Gusto ko naman magpabakuna. Pero nasaan ang bakuna? So, this is particularly true for outside NCR, halimbawa. Kasi ang NCR naman, kahit paano yung supply ng vaccine is sapat naman. At least that's based on our reports. Pero in many other places, kasi hindi pa tayo 30% sa buong bansa na vaccinated. So marami pa rin lugar na kulang pa rin ang supply. And at the same time, yung awareness ng vaccine benefits, mababa pa rin. Therefore, mataas ang vaccine hesitancy. So ang hirap mag-impose nung no vax, no pay. Yun pong, very unfair po siya sa workers. yun pong hindi fully vaccinated, okay, makakapagtrabaho ka, makakapasok ka sa trabaho. Hello, Kong.
Namimiss na kita. May sumisilip, may ano bang tawag doon? Bomber, photo bomber, parang gano'n. Oo nga, may video bomber. Video Alika, bomber. nahiya ka pa. Ayan. Ayun. Kong Miro. Ayun. So hindi niya na-monitor yung kanina yung sabi niyo nga na sinagot niyo about the case, pero hindi na natin babalikan yan. Hindi pa niya alam. Next. Yung pag sinabi ko, Congresswoman Stella, yung sinasabi na makakapasok ka ng trabaho, kahit di ka fully vaccinated kasi right mo kung gusto mo magpapabakuna or hindi. Pero iso-shoulder mo, dapat may regular kang RT-PCR test na maipapakita sa trabaho. Pro or anti po? Anti po kasi ang mahal naman po ng PCR, hindi po ba? Ang isang PCR test, halos kalahati na yan ng sweldo mo, di ba? Again, babalik ako dun sa sinabi ko kanina na tingin ko medyo bitin ang government spending kasi sa maraming mga bansa, ang PCR testing is subsidized by the government. Kung pumunta ka sa Amerika ngayon, of course, they can always require you to show a negative PCR test. Kung manonood ka ng NBA game, kung hindi ka fully vaccinated, you are required to show a negative PCR test. Simple ang solusyon. Lalabas ka lang, may mga kiosks na kung saan libre ang PCR testing. So, pag may ganong suporta ang government, you can always be strict about that requirement. Pero absent that, parang hindi yata fair. Department of Disaster Resilience, pro or anti? Admittedly, before the pandemic, medyo nasa gitna ako dyan eh. Kasi in general, parang masyadong malaki yung bureaucracy natin. Parang dapat right size ang government natin eh. So pag magdadagdag ka ng another agency, ibig sabihin nun, magdadagdag ka na naman ng another cabinet member, di ba? So parang masyado nang tumataba ang ating gobyerno, ang hirap i-manage. Pero after the pandemic happened, baka nga kailangan talaga natin. So, yun, I am converted to pro. SOGI Equality Act. Personal stand ko po, yes. But kung yan po ay ipapaboto natin sa ngayon, tingin ko bilang isang kinatawan ng aking distrito, magko-consult muna ako sa bawat sectors. Okay. But my personal stand is yes. Lastly, magtayo ng bypass road sa Marikina River, pro or anti? Pwede bang pag-aralan muna? Ito ba yung bypass to Quezon City? Yung tatayuan yung ano? Ito yung... Oo. Yung ibabaw ng ilog? Yes. Oo. Generally, yes. Pro. Again, ano siya, marami siyang economic benefits. Okay. Makakapag-access tayo sa iba't ibang markets, pampasigla ng ekonomiya. Okay, we'll just pause for a short break. You're watching All Politics is Local. Stick around, we'll be right back. Cignal TV? My friend, it's Todo! Sulit! O ang satellite, ang sulit sa bulsa. Sulit pa ang loads niya. Sulit sa channels pa, sulit siya sa saya. Sulit pang pamilya. Ang sulit tinodo na. ₱190 lang ang new kit. Itodo na ang sulit sa satellite. On-the-go awesome viewing experience ba ang hanap mo? I-link ang inyong Cignal prepaid or postpaid subscription to Cignal Play today and get the best of both worlds. Panoorin ang inyong favorite channels, shows, and more anytime, anywhere. #tara sa Cignal Play. Guys, quiet! Mimi, tugo. Direng-dire, bakit ngayon na ba kayo nakakita ng dugo? Guys, tama na. Simula ngayon, best friends na tayo. I only have eyes for him.
my best friend. Kaso, parang scene-zoned ako beyond the best friend. Dami na! Hindi niya ba ako bet? Hindi niya ba ako nakikita? Nakikita ko naman siya. Si Kara, my best friend. Kaso ang labo eh. Ang labo na kasi ng lahat. Kamusta na yung mata mo? Eto, wala pa rin nagbago. Gray pa rin nakikita ko. Wala ba nang nawalan ng kulay to? Ano nang laman nito? Lungkot. Di balik natin yung saya. Di ba sapat? Mukhang mamahalin ah. Hindi lang mamahalin. Mamahalin mo din. Charot. Kapag babulag na sa kulay, bulag na rin sa pag-ibig. Parang super pa-involved ka na dyan. Jowa ka ba? He needs me now. Ako na lang kaya yung meron siya. Wala naman sigurong bulag sa pag-ibig. May surprise ako para sa'yo. What's the surprise, Ino? Kara, ito si Iris. Kailan ba kami magtatagpo ng tingin? Ay! Sky? Kayong dalawa ba? Ano ka ba? Best friends kami. Di ba, Ino? The new Gen Phenomenal Love Team in their first movie team-up. Donnie Pangilinan and Bel Mariano. Love is Colorblind. Directed by John Leo Datuin Garcia. Kung ano man yung binabalak mo, ituloy mo na. Streaming December 10, 2021. Talagang boboto ako. Boto pa rin, kailangan. Hindi naman tayo pwede walang leader. Magkakagulo tayo. Dahil gusto ko mabago yung sitwasyon ng gobyerno. Para ikaboboto ng ating bansa sa mga tao na mamurong matuwid. Anong klaseng kandidato ang hanap mo? Yung hindi corrupt, honest, transparent. Tapos makatao rin, mabilis umaksyon, hindi yung pag may kisa ko na lang, saka lang magpapakita. By all means, if you have a heart for public service, if you have the intention to serve your community, and you believe that you have the support, by all means, please go for it. Pero sa eleksyon, sinong kandidato ang iboboto mo? The reality is, kailangan po talaga ng pera sa Pilipinas para manalo sa posisyon. Minsan nasa 500, minsan nasa 1,000. Kunyari may flyers, kunyari the candidate A, flyers doon, minsan nakatiklop, nandun sa loob yung pera. The presidency has always been a very, very personality-oriented position, unfortunately. All the presidents we've elected so far are people that people can relate to. Not because they're the best choice for the job, but because they're, uy, gets ko siya, gets niya ako. Inihahandog ng One News at ng Probe. Hindi dahil bobo ang mga Pilipino na sumuporta at bumili doon, or dahil hindi sila they don't do their homework. Of course, we can hold them responsible also for not doing their homework and not reading enough and not analyzing issues enough. Pero we miss the point when we stick to that only. The Perfect Candidate. Sabado, alas 7:30 ng gabi, dito sa 1PH. Welcome back. You're still watching All Politics is Local with us. Marikina City 2nd District Representative and re-electionist Stella Quimbo. At kung napawisan po kayo sa ating lightning round, patikim lamang po yon dahil ito ang challenge. Okay. Parang nervyos na napapahawak sa necklace niya si Teacher Stella. Simple lang. Siya kasi Mama Mary. Ayan, si Mama Mary ba yan? Sabi niya, nako, eto na. Hindi. Simple lamang po. Kong, Zoom with Black. Para po uso-uso yung mga Zoom meeting, di ba? Kung itong
particular na tao, yung sasabihin po naming pangalan, ang inyong makaka-zoom, ano po ang sasabihin nyo sa kanila? Ayun. Di ba? Ganun lang kasimple. Unahin ko na po, unang pangalan na makaka-zoom nyo, Attorney Larry Gadon. Sir, sino kaya ang tinitingala ninyo na woman leader? O kung meron man. Nako. Patanong. Malalim yun. Malalim yun. Malalim. Okay. Sige. Eto naman, Kong. DOH Secretary Duque. Sir, pagod na po ba kayo? Kung pagod na, okay lang pa magpahinga. Okay. Next name, President Rodrigo Duterte. Sir, paano nyo ginagawa yung ginagawa ninyo? Ang galing nyo pong makipag-usap sa tao. Akala ko partner. At saka siguro, pwede bang dagdagan? Sige. Sir, paano kung hindi po tumuloy si Senator Bongo? Sino pong susuportahan ninyo? Magandang tanong yan. Akala ko sasabihin mo Sir, okay lang kayo? Etong pinakamahirap, no? Ay, ito. Susunod na? Hindi. Second to the last ito. Okay. Yung pogi dyan sa tabi mo. May Anong pogi. sasabihin mo kay Miro Quimbo? Nako. Ayan, tatabihan ka na ba? Natapos mo na ba ang labada? Natapos mo na ba ang labada? Kaalagaan mo na ba ang anak natin? Ayun. Nabayaran mo na ba ang bills natin? Pero sir, wag ka sanang mapagod. Natulungan ako sa ginagawa ko. Hindi ko kaya to na wala ka. Kunyari, macho-macho yan. Pero ayan, naglalaba rin pala. Oo. Lahat naman kayo ganun Diba? Magaling yan. Actually, in fairness, magaling yan sa housework. Lahat. All around yan. Ang bayad ko dyan, all around. Wow! Lastly, partner. Ito. Okay. At panghuli, Vice President Leni Robredo. Ma'am, nandito lang po kami for you. Just go lang po ng go. Alam natin na mahirap ang dinadaanan ninyo. But we're just here for you to support you. Siguro ihabol ko na rin panghuli ay constituent sa 2nd District ng Marikina. So, sa aking mga kadistrito, sana ay nandyan pa rin kayo to support me. And at the same time, rest assured na hindi po tayo magsasara ng opisina just because we have a pandemic. Tuloy-tuloy lang ang ating mga programa. And nandito lang ako, abot kamay. Anytime there's a concern that you want to raise, ang aking hangarin lang is to be your representative in Congress at yung tunay na boses ninyo sa Kongreso. Yun. Ano po ang magiging malaking challenge, pahabol, no? Malaking challenge ngayon kumpara doon sa naunang pagtakbo nyo pagdating sa campaign, sa pangangampanya, at ipaabot ang inyong mga plano para sa inyong distrito ngayong nasa gitna po tayo ng pandemya. Naku, napaka-challenging talaga. It's really yung social distancing protocols. Ang hirap talaga. And at the same time, nasanay kasi kami na we go around in big groups. So now that with the COMELEC rules na kailangan 5-5, that's also a challenge kung paano kami magiging as effective as before, considering that it's a much smaller team, which means we need to also work on digital platforms, which also means we need to discover new methods of communicating. So yun ang for me the biggest challenges, yung health at saka yung shifting or pivoting to digital platforms. All right. Okay. Thank you for joining us. Marikina City 2nd District Representative and re-electionist Stella Quimbo.
We've asked the questions and gotten to know your candidates a little bit better. Now, it's up to you to vote. I'm Cheryl Cosim. And I'm Jay Taruc. Join us tomorrow for another episode of All Politics is Local, here on One News. On-the-go awesome viewing experience ba ang hanap